Okay, recording na tayo talaga. Ayan, chapter 11, basic audit sampling concepts. Okay, sana binasa mo to sa libro mo, no? Uh, more on uh, theories ulit ito. Kasi nga, uh, siyempre, di ba, uh, auditing theory nga tayo. I mean, talagang maraming terms, maraming uh, parang identification questions na pwedeng lumabas sa exams mo pagdating dito sa, sa sampling concepts. Okay. And yun nya, uh, magiging ito yung uh, part 1 ng discussion natin. Tara. Uh, start natin to. Bumabagal talaga yung laptop ko. Siguro oh, patayin natin tong camera. Eh dayan. Okay. Ah uh, sabihin niyo lang kapag na-delay nade ha, kasi medyo lagi talaga siya sa akin. Tara. Introduction, PSA 500 Redrafted o yung Audit Evidence. Ayun yung title niyan. Highlight. Ayan. States that, when designing test of controls and tests of details, uh, the auditor shall determine means of selecting items for testing that are effect uh, effective in meeting the purpose of the audit procedure. Okay. Uh, alam mo to, no? TOC tsaka TOD. Ayan. Yun. Test of controls and tests of details na-discuss na natin before. Okay. And yun nga, may iba't ibang ways no ah uh, para i-select ko ano bang items yung ite-test. Andiyan si 100% examination o yung selecting all items. Nandiyan din si ah uh, selecting specific items and yung audit sampling. So yung chapter natin is about audit sampling. Okay? The auditor needs to be satisfied that methods used are effective in providing sufficient appropriate audit evidence. Yan, may brief discussion lang ng selecting all items o yung 100% examination. Uh, Self-explanatory naman yan. No? Lahat tinetest mo dyan. Okay, selecting all items. 100% examination is unlikely in the case of TOC. However, it is more common for test of details. Uh, Selecting 100% of the items may be appropriate when, ayan, may tatlong scenario, no? Una, the population constitutes a small number of large value items. Ibig sabihin, konti lang yung uh, items, pero large yung value, o high value siya. So, kapag ganun, pwede mong gawin yung 100% testing. Next, when there is a significant risk and other means do not provide sufficient appropriate audit evidence. Siyempre, ang goal mo pa rin is ito, no? sufficient appropriate evidence. And kapag wala kang ibang way para makuha yan, other than testing 100% of the items, eh yun na yung gagawin mo. Okay? Itest mo yung 100%. Pangatlo, when the repetitive nature of a calculation or other process performed automatically by an information system makes a 100% examination cost-effective. Ito naman kapag advanced yung system. Okay? Halimbawa nung client mo. And possible na gawin yung 100% examination ng hindi masyadong gumagastos. Okay? Hindi lang ng resources, no? Pati oras. Siyempre, kakain yan ng oras. Okay? Example na binigay dyan, through the use of computer-assisted audit techniques o yung CAATS. Okay? Next, selecting specific items. Yung pangalawa dito, yeah, selecting specific items, the auditor may decide to select specific items for a population based on such factors as yeah, the auditor's understanding of the entity. Pangalawa, assessed risk of material misstatement. Pangatlo, characteristics of the population being tested. And dito may table naman 'no parang uh, guide. Uh, specific items selected may include high value or key items. Self-explanatory naman 'no, high value o yung mga malalaki yung value. Description: The auditor may decide to select specific items within a population because they are of high value or exhibit some other characteristic. For example, items that are suspicious, suspicious, unusual, particularly risk prone and uh, Uh, have a history of error. Okay? So, alimbawa, na-audit na before ni auditor, yung client na ino audit niya ngayon. And uh, last year, uh, merong isang item doon na alam niya na pinaglalagyan ng mga, ano man tawag dito, uh, parang uh, pinagtataguan ng mga balancing figures. Okay? Kasi minsan may ganun sa client. no uh, Ang tawag doon na Uh, auditors, yung mga jargon na auditors no? Lubugan. Okay? Halimbawa, meron kang na-identify na item sa records ni client na pinaglalagyan niya lang pala yan ng mga nawawalang halimbawa mga 500 or 2, to 1,000 pesos na balancing figure. So, ititingnan mo na ngayon yan. Uh, kay Pwede mo na iselect yung item na yun. Okay? Ayan. Next, all items over a certain amount. Eh, dito naman, parang may threshold ka no? na uh, titingnan. No? The auditor may decide to examine items whose values exceed a certain amount uh, so as to verify a large proportion of the total amount of class of transactions or account balance. Ito, parang ano rin, no? uh, high value items. Next, items to obtain information. The auditor may examine items to obtain information about matters such as the nature of the entity, the nature of transactions, and internal control. And, yung pangole, items to test control activities. <clears throat> and the auditor may use judgment to select and examine specific items uh, to determine whether or not a particular control activity is being performed. Okay. While selective examination of specific items uh, from a class of transactions or account balance will often be an efficient means of gathering audit evidence. Siyempre, uh i-compare mo dito no sa 100% yung select yung selecting 100% of the items. Compare mo siya dito sa selecting specific items only. Siyempre, mas efficient 'yan, no? Efficient means of gathering audit evidence. Okay? Pero it does not constitute audit sampling. Uh, the results of audit procedures applied to items selected in this way cannot be projected to the entire population. Okay, ano ba kasi yung purpose ng sampling? Uh, kapag nagsasampling ka kasi, uh, dapat uh, may efforts ka na, ano, na at least yung sample mo magre-represent dun sa population na gusto mong itest. E dito kasi, uh, di ba, pumili ka lang specific high value items. E di, puro high value lang yung nakuha mo for your sample. Okay? Uh, hin uh, hindi mo uh, nating na yung ibang items na mababa yung value. Okay, kapag dito sa sampling, audit sampling, uh, dapat uh, na po project niya yung entire population. Okay? Ayan. The auditor considers the need to obtain sufficient appropriate audit evidence regarding the remainder of the population when that remainder is material. Okay, ang ibig, ang ibig lang niyan sabihin, halimbawa nga, na-identify mo na yung mga key items dito. For example, ito yung ginamit mo for specific uh, testing. Asan ba yung pan-drawing natin? Ito, yung high value or key items. Halimbawa, nakakuha ka na ng sample dyan. Ngayon, yung mga hindi mo nakuha ng sample, uh, yung hindi mo na-consider na items, uh, gagawan mo pa rin yun ng separate audit procedure. O kukuhanan mo pa rin siya ng evidence. Okay, kasi nga, hindi naman nire-represent nitong high-value items yung entire population. Okay? Kaya, ayan, kapag material, yung natira, uh, gawan mo. Okay, o oh, kuhanan mo siya ng separate niya na audit evidence. Okay, so yan yung pangalawa dito, no? Selecting specific items. Then yung pangatlo, audit sampling na. Yun na nga yung uh, chapter natin, Ito. audit sampling. And audit sampling involves the application of audit procedures to less than 100% of items with a class of transactions or account balance such that all sampling units highlight natin to, All sampling units have a chance of selection in order to provide the auditor with a reasonable basis on which to draw conclusions about the entire population. Ay, so dapat nagre-represent siya ng entire population. Okay, And yan, mga terms na ginamit dito sa chapter na to. Highlight lang muna natin no, para mas madaling basahin mamaya. Error. Deviation. Misstatement. Uy, mali. Mali. Ulitin natin. Misstatement. Total error. Expected error. Anomaly. Population. Tapos sampling unit. Okay, basahin ngayon natin. Error means either control deviations when performing test of controls or misstatements when performing test of details okay pag kasi control deviation hindi uh, nasunod no yung uh, control na dapat masunod okay uh, applicable to sa toc Iyan ya test of controls and misstatements naman para doon sa tod o test of details ayan And deviation, uh, difference between what was expected based on the documentation of controls and what actually occurred. Deviation. Okay, so yan nga yung uh, binanggit din dito, no? control deviation. Uh, yan yung difference ng ano yung expected and kung ano talaga yung nangyari. Deviations are stated in terms of percentages. Misstatements, difference between amount computed by the auditor and the amount actually recorded or reflected in the accounting records. Okay, self explanatory. Naman, no? Misstatements are presented in terms of monetary amount. Total error, the rate of deviation or total misstatement. Expected error, error that the auditor expects. Self-explanatory, no? to be present in the population. Anomaly, an error that arises from an isolated event. Okay, that has not occurred. Uh, that, that has not occurred other than on specific, identifiable occasions, and is there, therefore not representative of errors in the population. So, uh, parang one time lang, so, an isolated error anomaly. Next, population, entire set of data from which a sample is selected and about which uh, the auditor wishes to draw conclusions. Yan yung total. Okay? Entire set of data. A population may be divided into strata. Okay, meron pa ulit dito, ang term, no, strata or subpopulations. Kasi sinasabi ko sa iyo, uh medyo maraming uh, parang uh, identification type dito, no, kapag tinanong ka sa exams mo Pero buti na lang uh, kadalasan naman multiple choice so mamimili ka na lang sa choices sub uh, populations with each stratum being examined separately the term population is used to include the term stratum okay then last sampling units the individual items constituting a population for example checks listed on deposit slips credit entries etc. Okay, yung individual items naman. Doon sa population. Okay. Ayan. so dito nabanggit yung sampling unit, no? Basahin ulit natin yung definition ng audit sampling. Ayan. Audit sampling involves the application of audit procedures to less than 100% of items within a class of transactions or account balance, such that all sampling units the definition of sampling units) have a chance of selection in order to provide the auditor with a reasonable basis on which to draw conclusions about the entire population. Aiyan. Okay. Then dito sa baba, uh, titingnan lang natin saan ba nagagamit yung audit sampling. Yan, pwede siya uh, dito sa items na to, yung tatlo. No? Pero, ayan, basahin natin isa-isa. Uh, sa risk assessment procedures, ordinarily, uh, RAPS o yung risk assessment procedures nga, do not involve the use of audit sampling. Bakit? Ano ba ginagawa natin sa risk assessment? Okay. Uh, Ina-identify pa lang natin. No? Parang nagkakaroon pa lang tayo ng understanding okay kay client and sa controls niya. So, dito, uh, ordinarily, it does not involve audit sampling. Pero, uh, however, the auditor often plans and performs TOC concurrently. Okay. With uh, obtaining an understanding of the design and controls and determining whether they have been implemented. Okay. Next natin, TOC. So, dito na. Pwede nang gamitin nyo. Audit sampling of for test of controls is generally appropriate when application of the control leaves audit evidence of performance. For example, uh, yung existing control is initials of the credit manager on a sales invoice indicating credit approval or evidence of authorization of data input to a microcomputer Uh, based data processing system. Ibig sabihin, merong evidence na ginawa yung control. So, may pirma ng no credit manager and kung ito namang electronic, ano yung, ta, uh, ano yung sinabi niya dyan? Uh, evidence of authorization. So, kung anumang evidence yung meron. Okay. So, dito, alimbawa, nag-TTOC ka, tinitingnan mo nga kung uh, effective ba yung control o implemented ba siya properly. Uh, hingi ka ngayon ng samples no kay client mo. So titingnan mo ngayon kung uh, yung mga dapat bang may pirma no example dito is yung credit manager. Ayan, dapat bang yung mga dapat bang pinirmahan ni credit manager ay may pirma ba talaga doon sa actual document? Okay. Ayan. So hindi mo naman titingnan lahat-lahat no nung uh, uh, documents na 'yon no. Uh, sampling ka lang no. Depende sa situation ano. Okay, then next natin, substantive procedure. In the context of substantive procedures, audit sampling and other means of selecting items for testing relate only to test of details. Okay. Test of details. Bakit ano pa ba yung isang pwedeng gawing substantive procedure? Yung uh, analytical procedures. No, yung tinitingnan natin yung plausible relationship. Okay. Pero dito, uh, mag apply lang yung audit sampling sa test of details. Yung titingnan natin din yung mga uh, files, yung mga documents na yan. Okay. when performing tod audit sampling and other means of selecting items for testing and gathering audit evidence may be used to verify one or more assertions about uh, financial statement amount or to make an independent estimate of some amount ayan okay then next natin audit sampling and audit risk Yan. So dito, uh, hindi na natin in-include yung inherent risk and control risk. No? Kasi na-discuss na natin yun before. Uh, component din siya ng audit risk pero hindi na natin in-include dito sa handout nyo. So ang nilagay na lang natin yung isa pang component which is yung detection risk. Okay, detection risk is the risk that material errors will not be detected uh, is directly controllable Uh, by the auditor through substantive test of details and other substantive audit procedures. Uh, ito kasi yung uh, risk na hindi madedetect ni auditor yung mga misstatement. Okay, detection risk may be further subdivided into sampling risk and non-sampling risk. Okay, isa-isa yun, uh, yun natin. No? Dalawa lang naman yan. Sample sampling risk Uncertainties related to sampling. self-explanatory. Sampling risk arises from the possibility that the auditor's conclusion based on a sample may be different from the conclusion reached if the entire population were subjected to the same audit procedure. Anadaw, anin sabi yan. Sampling risk arises from the possibility that the auditor's conclusion based on a sample may be different. from the conclusion if the entire population were subjected okay ibig sabihin uh, mayroong sampling risk kung uh, mag-iiba yung conclusion ni auditor ano kung tinest niya 100% yung population okay ayan uh, since sampling risk can be reduced simply by increasing the sample size sampling risk uh, varies inversely with sample size. So, illustrate natin ng kondi dito, no? Uh, halimbawa, ito yung entire population. Then, uh, ito lang yung sample ni auditor. Okay? mag exist yung sampling risk kung yung conclusion dito ni auditor sa sample na to uh, would not be the same sa magiging conclusion niya kung tines niya yung buong population. Okay. Therefore, kapag pinalaki mo yung sample size, okay, lumaki pa siya ng konti. Lumaki pa siya ng konti. Ibig sabihin, yung risk na magkakaroon ng uh, ibang conclusion si auditor kapag tinest niya yung entire population, liliit din. Okay, ngayon mabasahin to. Since sampling risk can be reduced simply by increasing the sample size, ayan yung ginawa natin, no? In increase natin yung sample size para Uh, mas mag-represent na siya dun sa population. Sampling risk varies inversely with sample size. The greater the sample size, the smaller the sampling risk. Okay? Halimbawa, kung ginawa mong 100% na yung sample, may sampling risk pa ba dyan? Wala na. Kasi nga, entire population na yung mo. This relationship is quite logical because if sample size were increased to include all items in a population, nakakahingal basahin yon there would be no sampling and therefore no sampling risk okay excuse me inom lang ng tubig ay okay, tandaan mo yung relationship na yan ha okay. nung maliit yung popul, ah uh, nung maliit yung sample size uh, may risk na yung magiging conclusion ni auditor dito would be different Uh, kung tinest niya yung buong population. So, para ma-decrease yung risk na yun, lakihan mo yung sample size. Okay? Ayan. Then, uh, pangalawa, non-sampling risk. Uncertainties arising from factors unrelated to sampling. From the name itself, non-sampling risk. Okay. Ayan. So, baka may question ka so far. Unmute ka lang. Okay, mukhang, mukhang wala naman. No? Tara, tuloy natin to. Nasaan na ba? Ayan, sampling risk in TOC. Okay, test of controls. So sabi natin kanina dito na-apply yung ano no, yung sampling and din sa dito rin sa substantive procedures. So dito muna tayo sa sampling risk in TOC. Okay, ito may mga terms na naman diyan. Mas maganda kung isa puso mo na siya ngayon pa lang para uh, hindi mo na makalimutan kapag nag-exam -e ka na. Ayan. two aspects of sampling risk are critical in tests of controls. Una, risk of assessing control risk too high. Pangalawa, risk of assessing control risk too low. Okay? Yan pag tinagalog mo yan, uh, medyo mahirap pala no, tagalugit pero Uh, pag ininterpret mo, yung risk na i-assess mo yung control risk na masyadong mataas. Okay? So, yung control risk mo, in mo ng too high. Ang tawag dyan, uh, risk of under-reliance. Bakit? Kasi di ba kapag mataas yung control risk, uh, malamang hindi mo na, uh, hindi ka na mag-rely dun sa controls. Ano? And para saan nga ba yun? Pag nag ka ba sa controls, uh, ano ba ang epekto nun sa audit, sa audit mo? Di ba? Mas magiging mabilis sana yung audit mo o mas magiging madali. Kasi nga, uh, mag ka and kung effective naman yung controls, pwede mong babaan yung substantive, substantive procedure na gagawin mo. Eh, ito yung matagal eh. Yung substantive na yan. O, oh, dyan napupuyat yung mga auditor na kilala mo. Okay? So kapag uh, inassess mo nga yung control risk ng masyado mataas, baka hindi ka mag-rely. Okay? Under reliance. Okay? So basahin nga natin to. This is the risk that a sample deviation rate supports assessing control risk at the maximum when unknown to the auditor that true deviation rate in the population supports assessing control risk below the minimum. Masyado mong inassess na mataas yung control risk when in reality, hindi naman pala talaga mataas. Mababaan man pala siya. Okay? Anong mangyayari kapag uh, in inassess mo nang masyadong mataas to? Hindi ka magre-realize sa test con sa controls, no? And uh, ibig sabihin yung sub substantive procedure mo, mag-increase. Mapupuyat ka. Okay? Ayaw mo yun. So, dapat uh, tama yung pag-assess mo dyan sa risk na yan. Okay, so tinatawag din niya na it can be concluded that assessing control risk too high results in over auditing. Okay. So may ganun pala no. Over auditing. Parang lagi namang over auditing. Hindi joke lang. Diyan yeah, no? It can be concluded that the, uh, that assessing control risk too high results in over auditing. Okay, doing more substantive tests than necessary. Assessing control risk too high affects the efficiency of the audit. Okay. Yeah. So again, ha? kasi nga, kapag in mo ng mata mataas masyado itong control risk, hindi ka mag sa control, dadami yung uh, sample mo dito sa substantive test. O mag increase yung uh, extent nitong substantive test procedure mo. Okay. Yung pangalawang risk naman, Risk of assessing control risk too low. So, uh, ginawa mo dito, in-assess mo ng too low when in reality, mataas pala dapat. Okay? Ano naman ang tawag dyan? Risk of over-reliance. masyado kang nagtiwala. Oh, okay? This is the risk that a sample does not support assessing control risk, uh, does support assessing control risk below the maximum when unknown to the auditor that true deviation rate in the population sa assessing control risk at the maximum. So, yung tama is mataas pala dapat pero in-assess mo na mababa. It can be concluded that assessing control risk too low results in under auditing naman. And yan, uh, kung yung assessing risk, uh, uh, assessing control risk too high is nagre-result sa uh over auditing na nakakaapekto sa efficiency ito namang isang risk na to yung assessing risk too low nakakaapekto naman yan sa, uh, sa ano yun? effect uh sa ah uh, effectiveness of the audit okay that is errors in the financial statement may remain undetected okay kasi nga uh mababa yung control risk mo. Masyado kang nag-rely doon sa control. Binawasan mo ngayon yung sample mo doon sa substantive test. Ngayon, may mga hindi ka nakita on remain undetected because the scope of substantive test will be restricted under the erroneous assumption that the control is effective. Okay, ibig sabihin, ineffective yung uh, substantive test. Hindi niya na-detect yung material misstatements. Okay, so yan yung dalawa dito. Yung dalawang uh, sampling risk sa TOC. Okay, dito naman sa substantive test. Hindi, baka may question ka pala muna dito. Unmute ka lang. Okay, mo wala namang question. Tara, tuloy natin 'to. Sampling risk in substantive tests. Dito may dalawa ulit, no? Ah, uh, risk of incorrect rejection. And then risk of incorrect acceptance. Grabe, no? Incorrect rejection. ni mo pero hindi mo pala dapat ni-reject. Yung isa naman, tinanggap mo. Pero hindi mo pala dapat tinanggap. Okay, ayan. So, basahin natin, ha? Incorrect rejection. Okay. Is the risk that a sample supports the conclusion that the recorded uh, account balance is materially misstated when unknown to the auditor, the account is not materially misstated? Okay, akala mo uh, mali siya, pero hindi naman pala. Like the risk of assessing control risk too high in attribute sampling. Ito yun, sa taas. The risk of incorrect rejection relates to efficiency of an audit. Okay? Because an initially erroneous conclusion that an account balance is misstated would ordi uh, ordinarily be revised when the auditor considers other evidence or performs additional audit procedures. Okay, kapag uh, uh, incorrect rejection, efficiency. Next naman, risk of incorrect acceptance in contrast is the risk that a sample supports the conclusion that recorded account balance is not materially misstated when unknown to the auditor the account is uh, materially misstated. Akala mo wala siyang mali pero meron pala. Okay. Like the risk of assessing control risk too low in attribute sampling, the risk of incorrect acceptance relates to audit effectiveness and is particularly critical to an auditor because incorrectly accepting a misstated account balance could result in financial statements that are materially misstated and therefore misleading. Ayan. So, itong uh, mga yan, uh, kabisaduhin mo na. Pero, uh, mas okay kung intindihin mo na lang pala siya. Intindihin mo kaysa kakabisaduhin. Okay, kasi para kahit balibalig ta rin yan, hindi mo makakalimutan. Madali lang naman yan. Eh, no? Kapag masyadong mataas yung in-assess mong control risk, ibig sabihin, hindi ka magre-rely, mag-over-audit ka. Kapag masyado namang bababa, nag-over-rely ka. Okay? Ibig sabihin, masyado kang umasa na, uy, walang masyadong mali ito. So, nag-under-audit ka ngayon. Dito naman, ganun din. No? Incorrect rejection, ibig sabihin, Uh, hindi mo tinanggap, pero uh, dapat pala uh, in inaccept mo. Okay. Uh, and, apektado nga yan, efficiency. Then, yung next naman, incorrect acceptance. Akala mo walang mali, pero meron pala. Ayan. Effectiveness naman yung apektado. Okay na, wala yung pansulat natin. Okay. Ayan. Next natin, itong non-sampling risk. Ito, definition lang. Non-sampling risk includes all aspects of audit risk not due to sampling. Okay, sobrang daling tandaan. Hindi ka naman malilito dyan. Not due to sampling. It includes the possibility of selecting audit procedures that are not appropriate to achieve the uh, specific objective. So, for example, non-sampling risk could result from human errors. Such as failing to detect errors contained within sample items or overlooking or misinterpreting errors that are detected. Okay, pwede rin ano yung selecting uh, inappropriate audit procedure. Okay, then ito. Risk considerations in obtaining audit evidence. For both tests of controls, and substantive test of details sampling risk can be reduced by sample size again sampling risk can be reduced by sample size yan yung din rowing natin dito no na kapag nilakihan mo yung sample mo mababawasan yung sampling risk okay while non sampling risk can be reduced by proper engagement planning supervision and Uh, review. Bakit? Saan nga ba related yung uh, non-sampling risk? Uh, dito, oh, sa mga procedure na mali, sa mga taong nagkakamali. Okay, so dapat uh, may proper engagement planning, supervision, and review. Ayan. Okay. Okay, baka may question ka, Admit ka lang. <clears throat> Oh, okay, mukhang wala pa rin naman. Tuloy natin dito, general approach uh, approaches to audit sampling. Ito si statistical at si non-statistical. Statistical sampling is a mathematically derived tool that provides the auditor with an objective basis for expressing conclusions about a population characteristic based upon a sample of items from the population. So, parang uh, yung keyword mo dyan, mathematically derived tool. Merong ginagamit na statistics. okay Advantages of statistical sampling. Una, it aids an auditor in determining the sample size required to meet uh, given objectives. Pangalawa, it provides more objective audit evidence. Pangatlo, it allows an auditor to measure precision, reliability, and sampling error. Disadvantages naman ng statistical sampling there is a danger of accepting statistical evidence at face value without sufficient skepticism Pangalawa the cost of statistical sampling could exceed the benefits and pangatlo statistical sampling may be less inappropriate, ah, may be less appropriate in some cases than non-statistical sampling Excuse me Okay, then yung pangalawa, non statistical sampling naman is an auditor derived tool. Okay, for examining a sample of items from a population, the auditor uses judgment in deciding which items should be included in the sample. Okay, the key, differ uh, key difference statistical sampling allows an auditor to measure sampling risk. Statistical sampling plans to measure the risk that a of the sample is not representative of a population non-statistical sampling plans do not okay yung uh, ability no to measure sampling risk yun yung key difference <clears throat> ng dalawa okay so kung pipili kung ano ba ang gagamitin statistical or non-statistical the choice between a, uh, a statistical and non-statistical sampling plan is based primarily on the auditor's assessment of relative cost and benefits. So, yun pa rin naman. Cost-benefit principle. Kasi nga, sabi dito, isa sa mga disadvantage ng statistical sampling is yung cost. Okay, baka uh, baka ma niya yung benefits na ma-derive. Okay. Then, kapag non-statistical naman kasi, judgment lang naman yung ginagamit. No? Professional judgment. Okay. So, yun yung uh, general approaches to audit sampling. Uh, puntahan natin ito, sample selection methods. Ayan. Ilan ba yan? Una, si random number sampling. Pangalawa, systematic sampling. Pangatlo, block selection or cluster sampling. Pangapat, haphazard sampling. Oh, yun lang pala, apat. Okay. So, una, random number sampling. This method utilizes random number tables. Okay. Random number tables or computer-generated random numbers. Uh, okay, yan. To select sampling units from a population. So, alimbawa, uh, yan. Kunwari, Excel na lang ito. No? Tapos, nilatag dyan yung uh, population sa table na yan. Okay. Ayan. Random number tables contain columns and rows randomly generated digits. So, may mga numbers sa loob niyan, no? Okay. An auditor begins at any digit in the table. So, limbawa, dito tayo nag-start sa pangatlo. Okay. A random start. And proceeds along a column or row or diagonally. Selecting digits corresponding to identification numbers on the sampling units. So, pwedeng ah uh, paano ba? Horizontal, pwedeng vertical, pwedeng diagonal. So, para medyo astig, uh, gawin natin diagonal, no? So, ganito. Yung pag-select ng sample natin. Saan natin itutuloy ito? Pwede dito. Ayan. Okay. Depende kung ano yung sample size na kailangan mo. So, ganun si random number something. If the sampling units do not have identifying numbers, the audit uh, assigns uh, the auditor assigns numbers to each population item. Itong pangalawa, systematic sampling. This involves selecting every nth item from a population of sequentially ordered items. Every nth item. So ibig sabihin, uh, may skipping na nang so limbawa, every ninth item. Okay, so. Hindi ba oh mayroon kalistahan diyan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ang dami pala masyado ng 9 Ah uh, baka mahirapan tayo uh, every 4 na lang Every 4th item So hindi ba ito yung 1 2 3 4 Okay ito select mo yan sample mo Next mo 1 2 3 4 ito na umpala <coughs> yung kasunod na sample mo Okay every nth item Hanggang makumpleto mo yung sample size <laughs> okay. The number of sequential items to skip when selecting a sample systematically is determined by dividing population size by sample size. So, alimbawa, yung population mo ay ano ba, 24. Tapos, yung gusto mong sample size ay 6. Okay. 6 items yung kailangan mong hanapin. ba diba? Ang sabi dyan, para malaman mo kung ilan yung i mong items, i divide mo daw yung population by sample size. So, 24 divided by 6. 24 divided by 6, 4. Okay, so every fourth item. Na. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Then yung susunod na 1, 2, 3, 4. Ganun lang, systematic sampling. <coughs> okay. Next natin, uh, block selection or tinatawag din cluster sampling. This method involves selecting a group of items arranged continuously within a larger grouping of sampling units. Ibig sabihin uh, nito yung magkaka uh, dugtong no. I mean, so limbawa, yung months dito yung binigay na example. For example, a block sample could consist of all invoices processed during the months of January to March. So, block sampling often results in excessively high sampling risk. So, limbawa nga, months yung ginamit no, dito sa so block selection. Ayan, January, February, March, so, April, May, June, and so on. So, dito sa example na binigay, yung block na to, yung unang tatlong buwan. Okay, bali parang ginawa niyang per quarter, no? Ayan, yan yung sinelect niya sa sample uh, niya. And sabi dito, block sampling often results in excessively high sampling risk. Bakit kaya? So, dito sa example natin, bakit kaya magiging malaki yung sampling risk niya? Kasi parang nag-focus ka lang dito sa unang tatlong buwan. O, so sige, ang ibigay natin uh, buwan ay yung huling dulo, no? Yung October, November, December, yung Christmas season. Ayan. So, halimbawa, ito naman yung ginawa mong block. Okay. Eh, di ba, may mga kakaibang nangyayari dito sa mga buwan na to. Dumadami pera ng mga tao. Okay. Yung spending nila, lumalaki. Ibig sabihin, parang may seasonality na tinatawag. No? Kapag ganyan yung sinelect mong sample, mare uh, marerepresent ba niya yung buong taon? Hindi, no? Kasi bu uh, hindi naman buong taon. May uh, pare pare-pareho yung uh, spending ng mga tao kung halimbawa, meron kang product na, for example, foods. So, ayung uh, yung uh, product ni client mo ay foods. Tapos, in-audit mo, tinignan mo yung sales niya. Masyadong malaki yung sales dito sa huling tatlong buwan. Okay. So, ibig sabihin, hindi niya nga na-represent ng maigi yung uh, population. So, yung sinelect mong sample ay ito lang. Pero yung buong buong taon, hindi mo na-select. Okay? Dito kasi, parang na-focus dito mismo sa tatlong buwan na to yung spending ng mga tao, yung uh, um, na-boost yung sales ng client mo. For example. Okay. Ayan. And then, last, haphazard sampling consists of sampling units selected without special reasons. Wala lang. Gusto ko lang. Ayan. But also without conscious bias. Okay. Ibig sabihin, A uh, random, ano? Pikit mata, kumukuha ka ng sample. Yan. For example, a haphazard sample could consist of 90 items selected simply by pulling invoices from a file cabinet. Okay, like, Like block sampling, haphazard sampling may fail to select samples that are wholly representative of the population tested. Okay, so yun yung apat na ano, sample selection methods. Okay. Tara, tuloy natin dito. Ayan, audit sampling considerations. Ayan, appropriateness and completeness of the population. So, highlight lang natin to. Ayan. appropriateness involves the consideration of the direction of testing. So tingnan mo to ha. Ah. Direction of testing. For example, if the auditor's objective is to test for overstatement of accounts payable. Ang titingnan mo dito ah, kung overstated ba yung accounts payable. So ano yung population na gagamitin mo bilang auditor? ayan? the population could be defined as the accounts payable listing. Okay, kasi ang tinitingnan mo nga dito, overstatement, no? Okay. On the other hand, when testing for understatement, naman, understatement of accounts payable, pero baguhin natin yung kulay para ah, uh, para cute. Ayan, understatement of accounts payable. The population is not the accounts payable listing, but rather subsequent disbursements, unpaid invoices, supplier, uh, anto, supplier statements, and much receiving reports or other populations. So, bakit? Dito sa tinitingnan mo, kung meron bang kulang na accounts payable. Okay. Ayan. So titingnan mo uh, paano mo malalaman kung merong mga hindi na record na accounts payable. Uh, unang binigay 'yan na example, ayat subsequent disbursements na listing. Ibig sabihin, uh, 'yung mga binayaran okay nung no, ah client mo. Okay, kung may kung may nakita ka. Uy, may binayaran si si client na ganitong amount, for example, 1.5 million. Okay, tapos hindi mo nakita doon sa accounts payable listing. Okay? Wala wala dito. Okay? Pero nakita mo binayaran. Ibig sabihin, mayroong understatement ng accounts payable. San kaya manggagaling yung uh, uh, bayarin na to, no? Hindi siya recorded. Okay? So, depende sa kung ano ba yung direction mo. Ano ba yung tinetest mo? Ano ba yung hinahanap mo? Overstatement? Understatement? Sa kung ano ba yung uh, population ng panggagalingan ng uh, evidence mo. Okay? Hindi yan. Mga binigay pa. Unpaid uh, invoices. Ayun, tanggal yung highlight. Supplier statements. Unmatched receiving reports or other populations. Okay? So, yun yung appropriateness. No? Dapat Uh, appropriate yung sample o yung population. Ah, okay. Sa so, kung ano ba yung testing na gagawin. If the auditor intends to select payment vouchers from a file, conclusions could not be drawn about all vouchers for the period unless the auditor is satisfied that all vouchers have in fact been filed. Ibig sabihin, kumpleto. Okay, similarly, if the auditor intends to use the sample to draw conclusions about whether a control activity operated effectively during the financial accounting period, population needs to include all relevant items throughout the entire period. Completeness naman ng population, 'yung pinag-uusapan dyan. Okay, so 'yun yung uh, dalawang ano dito, no. Consideration Ayan, next na natin, stratification. Ayan, audit efficiency may be improved if the auditor stratifies a population. Di ba binanggit kanina yung stratum? Uh, isa na, natatandaan mo pa dun sa terminologies used in this chapter, dun sa taas. Okay. Ayan. So yan yeah, stratification. Audit efficiency may be improved if the auditor stratifies a population by dividing it into discrete subpopulations. Baya. Discrete subpopulations which have an identifying characteristic. So the objective of stratification is to reduce the variability of items within each stratum. And therefore, allow sample size to be reduced without a proportion uh, proportional increase in sampling risk. Medyo mahirap iintindihan, no? Pero may binigay naman na example dyan. Example, 20% of the items in a population make up 90% of the value. Okay, uh, sige, illustrate natin dito, no? So, limbawa, ito yung population mo. at natin yan paano ba 20%? 2, 4, 6, 8, 10. So, bali limang division na 1, 2, 3, ayun. Okay. So, sabi dyan, 20% of the items in a population, so, 20% of the items, ito, yung, tama ba? 20%, 20%, 20%, 20%, 20%, 20% 100 naman yan. 20%, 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 Ayan. So, 20% of the items in a population may make up 90% of the value. Ibig sabihin, itong 20% na to, high value items, 90%. Okay. Of an account balance. So, for example, uh, ano to? Ano mang binigay na example dyan? Uh, accounts payable na lang ulit. AP. So, alimbawa, yung 20% na yan, uh, andyan yung majority ng no Uh, accounts payable. For example, 1 million yung total na accounts payable. So yung 20% niyan nandito. Nine, uh, yung 90% niyan uh nung 1 million which is 900,000 is na-hatid. Okay, dito sa 20% na to na high value items. Okay? The auditor evaluates the results of this sample. Okay, wait lang pala. The auditor may decide to examine a sample of these items. Ibig sabihin, itong high value items, yun yung itatest niya. Nang una, no? yung nandyan naman yung majority, yung 90% niya. The auditor may decide to examine a sample of these items. The auditor evaluates the results of this sample and reaches a conclusion on the 90% of value. Separately from the remaining 10%. Okay. So, yung remaining 10% ng value, yung 100,000, which is spread dito sa ilang percent pa yan 80% no on which uh, further sample or other means of gathering audit evidence will be used or which may be considered immaterial okay kung material pa yan baka kailangan ng further audit procedures no meron uh, separate na audit procedure na gagawin dito sa natirang 10% or pwede naman kung immaterial ayan mo na siya Okay, so sa paraan. Yan, the objective of stratification nga is to reduce the variability of items within each stratum and therefore allow sample size to be reduced. Okay, without a proportional increase in sampling risk. Okay. Next, evaluated uh, selection. So, ito na yung ano natin, no? last part for now. It will often be efficient in performing. TOD, to identify the sampling unit as the individual monetary units that make up a class of transactions or account balance. Having selected specific monetary units from within the population, the auditor then examines the particular items that contain those monetary units. Okay, So, uh, ibig sabihin lang nito, uh, mas malaki yung value nung isang item, mas malaki yung chance niya makuha bilang sample. Okay. This approach to defining the sampling unit ensures that audit effort is directed to the larger value items because they have a greater chance of selection okay. and can result in smaller sample sizes. This approach is ordinarily used in conjunction with the systematic method of sample selection and is most efficient when selecting items using CAATs. Okay, so balang uh, ginamit niya no bilang uh, uh, determinant sa pagpili ng sample niya yung monetary units o kung magkano yung item per class of transaction or account balance. Therefore, yun nga, mas malaki yung chance na makuha yung mas malaking monetary value. value-weighted selection. Okay. Then, yung next natin, ah uh, dapat okay, is yung sa taw dito. Mm, variable, ah uh, ano muna pala, attribute sampling tapos variable sampling. Pero hindi ko pa siya na-include dito. Hindi siya nakasama dyan sa handout na to. Okay, so itutuloy natin 'to ah uh, later. Okay, uh, i-include ko lang siya dun sa handout. Baka may question kayo guys.